Ang title ni Nia is Paasa Ka, and I hope na maganahan mo. Okay, so let's do this. Paasa ka. May mga bagay na kailangan i-let go. May mga bagay na kailangan mong mag-move on kahit wala namang kayo. Never nagkakayo. May mga bagay na kailangan mong magpareha para sa ikasasaya ng iba. May mga bagay na akala mong bagay kayo, pero sa imahinasyon mo lang pala. Maghihintay ako. Yan yung linyang binitawan mo dati. At yan din yung linyang pinaniwalaan ko dati. Na sa ngayon pinag-ahawakan ko. Nasa akala ko kasi magkatotoo, pero naloko lang pala ako. Hanggang salita lang palang maghihintay ako. Masarap umasa. Lasang tanga. Ang sarap magpakatanga sa taong hindi mo akalaing lolokohin ka lang pala. Ang sarap magpakatanga sa taong akala mong meant to be kayong dalawa. Ang sarap magpakatanga sa taong akala mong naka-move on na pero di pa pala. At mas lalong, ang sarap magpakatanga sa taong akala mong mahal ka rin niya. Pero sana maging masaya ka. Dahil kapiling mo naman ulit siya. Yung taong akala mong pinalimutan mo na pero sa uli, hanap-hanapin mo rin pala. Bala ko pa sanang ligawan ka. Bala ko pa sanang ipagdamot ka. Kasi ayokong may makihating iba. Ayokong may lumalanding iba. Kaso lang, status mo, may sinagot ka na pala. Let me be the one to break it up, so you don't have to make excuses. We don't need to fight.